Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 2:09. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mahagad giraray nin kadagdagan na pundo ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA para sa saindang repatriation program sa mga Pilipinong obrero na stranded sa ibang nasyon. Inisigun kay OWA Administrator Hans Leo Kakdak, madurar na sa nainin sa God sa Setyembre ang saindang presenteng pundo asin kinakaipuhan nin dugang na pundo dahil sa piglalaoman na dakulpang Pilipinong obrero na mauli sa nasyon. Sinabi ni Kakdak na sobra sa 600,000 na overseas Filipino workers na stranded sa ibang nasyon ang na-repatriate na poon kan Mayo 2020. Kaibanan sa pigsisimbag kan OWA, iyo ang swab testing, flight tickets as in quarantine sa mga Pilipinong obrero. Yan ang pangalas 2 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Del Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Solid Pack. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coke Studio, itodo mo, bit mo! Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DZGB. Sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Happy Tuesday! Happy Tuesday! Martes! Yes, kaya nga na Tuesday. Ay, maray na pagkahapon sa Gabos. Aldaw ng Martes, petsa 13 na kan bulan ng Hulyo. Tama? July 13, 2021. Kaibanan po niya itong na pagkahapon ang sa kuyang partner sa radyo asin sa iba pang bagay. Daing iba kundi ang babaeng naka-jacket maski mainit. Mauran-uran. Oh, mauran pala. Ate Jen! Marhay na pagkahapon, mga kaibataman si Kuya A, and welcome po sa panibagong edisyon ng programang Usapang Pamilya.
Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Kumusta partner? Muradang sound ang Facebook Live, sabi ni Kuya King. Daing sound. Kaya isa nata. Check po, Kuya King, Reginaldo. Lalagan iyan ni Richard. Salamat Richard. Ang sa tuya na matibay dyan na nakaibanan sa Facebook Live. Si Richard. Si Richard. Katuwang si Adin, diba? Yes. And syempre, live na live kita ngunyan sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Ibugtakpuan sa indong komento o ano man na suggestion digdi sa programa. Yes. Sa mga nag-antabay man sa sendang mga harong. Pwede tabi ka mo magpaabot kan sa indong mga gustong sabihon. Over 0927-398-0955. O kaya naman sa 0938-891-5475. Correct. Yes, and dahil man paglingawan partner na i-click ang bell button kang sa tuyang YouTube channel ang DZGB Ligaspi. Correct. Again. Bago ang kabos partner, may naghagad sa tuya ning tabang. Ngunya na pagkahapon, sabi ko, tamang-tama ini, nagkaduwang tawo ang naghagad sa tuya ning tabang na nangangaipusin daning financial assistance para sa saindang mga maintenance. Okay. No? Maintenance. Saro na nakaulay ko si Madam Cheryl Padolina. Taga sa siya partner. Si Madam Cheryl, yaon sa na ini dyan sa Bitano. Okay, Bitano, Ligas. Yes, and sa iyang pigmamate, igwa siya ning heart enlargement or enlargement of the heart. So nagdadakula ang puso partner. Oo. Siya mismo personalmente ang nagrani sa tuya. So sabi ko, Madam, pagad ako sa imong number. Oo. Para if ever man na igwang suro sobra partner an sa tuyang mga paraan tabay, maski nga di nasa tao kita kang pandemya, pwede na i-direkta ka. Correct. No? Si Ma'am Cheryl, kay puha niya ning maintenance, no? Siyempre, mapagalbaga ang buhay. Iyo. Oo. Medyo kapalaran, palad. So, kay puha na niya ning tabang sa mga nagaantabay sa tuya ngunyan. Ngunyan, uniso sa iyang numero, sa gusto tabi na mag-apo, magpaabot ning tabang, pwede po nindong i-contact si Madam Cheryl Padolina sa 0950-796-2508. Again, si Madam Cheryl nangangaipuhanan ng financial assistance para sa iyang helang na enlargement of the heart. Tagadigdi man sana po ni sa Bitano sa 0950-796-2508. So kung ano man po ang gusto nindong itaong tabang sa mga nag-aantabay sa tuya ngunyan, pwede po niya nindo i-contact si Ma'am Cheryl Padolina. Okay? So sana maski sa diit na tabang na sa tuya na maitatao, pag iyan natipon, minadakul yan, partner. Correct. Oo, no? and dakulaan ng tabang partner. Yes. Imagine sabi tangani, di ba na partner mag-short sa ano man na sa financial, da isa na partner mag-ilag sa laog kang pamilya, no? Ibaga. Dipisilan pag-araw kayo, lalo na pag may maintenance na. Correct, no? Saro pa, igwa pa partner siyang kaibanan. Pag una ko nga magkaibanan sa naning duwa, nagkataon na pareho sa tuyo ninda, mahanap maning financial assistance. Ini para sa iyang aki na si Luisa Alemania. Si Luisa, siya sa pasyente. Okay. Igwa siya partner na cerebral palsy. Oo. So, ang nagrani sa tuya, si Ma'am Aiza Montesor, na taga Kamalig. Diyan ini sa Sumlangkan, Kamalig. Okay. So, pareho ang sa indang pinaghahagad, Tabang pinansyal. tabang pinansyal, tanganing magkabarakal sa mga bulong na yaon duman sa reseta. Actually, hiniling taman sa mga reseta. Ano? Yaon talaga duman, kaipuhan talaga po ninda ning kwarta, pambakal duman. Medyo may kamahalan sa mga bulong partner. May bote daang, sarong bote, nag-aabot ki 1,800. Sarong kapsula,
nagabot kay 400 pesos. So, uni po so number ni Ma'am Ay sa Montesor na ang sa iyang aki, igwaning cerebral palsy. 0909-806-5275. Again, 0909-806-5275. Yan po ang satuya na serbisyo publiko ngayon na pagkahapon. So sana matabangan tasinda, ano? Matabangan tasinda. So may mga sobra-sobra, why not? Yes, Diba? opo, oo. Why not? I-direkta na lang duman partner or i-contact itong numero po na ipig-anunsyo ni Kuya A para direkta na po sa inda ang tabang na pwede nindang maresibi and mahipnoan ang sa indang pangangaipo partner pag abot sa pinansyal. Correct ka Okay. dyan, partner. Correct. Right? So sige, sana matabangan tan sa tuya ng mga tugang na nangangaipo talaga nguya na pagkahapon ng tabang financial. Lalong-lalo na po talaga pagka igoda partner sa pamilyang naghihilang. Dipisilon ang buhay partner. Dahil kita dahil kita basta-basta mangangaturog, dahil kita basta-basta napapalagay. Oo, Dahil yung panahon tipong para mag-relax. imbis ko pwede mo na igasto sa ibang bagay partner, pambakal sa inyong pagkakan, panggasto sa pasyon kang mga aki, Mhm. ibabakal mo pa bulong, ibabakal no pamantanganing marahay sa. Actually, yan Kaya ang di priority. pisilon. Yan ang pinagpa-prioritize partner to bulong. No? Oo. Kaysa sa mga sana pagkaon na sana kuta na. So, kaya importantihon nga ni Kuya A and mga paraan tabay na talagang atamanon ang sa tuyang salud. Correct. Diba? Kaya kita habang healthy pa kita mga tugang, Opo. habang healthy kita, atamanon ta sa tuya na buhay, iwasan sa mga nakakaraot sa tuya. Tama. Okay? Okay, hello muna partner kay James Rico Cuadro, Jason Datos, Jose Antonio Prieto, Brenda Liana, Ann May, and sa iba pa si Madam Emilia Dalit Badillo nakatutok. Salamat! And si John Paul Mendoza sa Tabaco. Thank you! afternoon. Salamat tabi sa Indo, ano? Sige. So sana makatabang tabi. Pop ko ang taong 2019. Oo. To numero kang mga Filipino minors atab na nagbarados partner. Teenage pregnancy. Yes, oo. Mas naglangkaw. Mas naglangkaw? Oo. From 62,500 from 62,341. So, diba? 62,341. Yes. Suminakat sa 62,510. Mas Oh, lalong so- nagdakulugod. Yes, mas Oo, nagdakol. And habang niya na nasa taon na kitang 2021, masalang ko pa ini po. Ang Diba? pag-una ta, since na nag-lockdown, Hmm. madiit lugod so. Teenage pregnancy. Ito nasa harong mo sa Nasarong mga... lang ano. ano? yung baga. Anong nangyayari? Kuya Oo. Nal? Na paano? Sabi digdi, the commission also reported 2019 na 2,411 girls ages 10 to 40 ang nangaki. Imagine. 10 to 14 years 10 to old. 14 years old. Dusmil. Oho, sobra. Sa bilog na Dusmil. Pilipinas na yan. O, bilog na Ay. Pilipinas. Iyan. Kung iisipon ta partner talagang Oo. Ha? Ikaw nga na siya na dahil nagkakahaki. Hindi nakakaaki. Kurang na. Pero, kinarasal. Pero Oo. para man giraray. oo. Pero, ako, ay, paano daw ini? Biso. Lalo, lockdown baga. Oo, nag-lockdown. So, kasi may isipon ta, dapat nga ni talaga magbaba. Kasi Yeah, nagpinil stay at kita home. Sa kang harong di ba? Kita buwelo magpararuluwas. Nakasaragaro sa araw. Oh. Kuya Nald, nakasara sa araw. Sarado so harong. Nakalak, nakabilo. Oo. Ah, Silencio sana. nagdakulpan. Iyo. Pera ka raw ha, Mhm. pera ka raw, mga paraan tabay. Seryosong bagay po ini. No? Seryosong bagay ini pinag-apod na teenage pregnancy. Opo. Kaya sa mga magurang na may mga aki na babae, especially mga teenagers, no? Kaya pag pabayaan,
ano, tutukan ta. Tutukan. Tutukan ta. Oo. So mga aki, tutukan ta kung ano ang pinagigibon ninda. Para mo, sabi kan iba, dakulaon da partner na factor ining social media. Pero sa mga nakaka-apektar and parang nakaka-contribuer tanganing partner ma-involve kita sa di pa man dapat gibuho ng apod baga dyan kinabano na bagay. Oo. Diba? Ano itong mga nagka-barados na ito? May mga pinanagutan o So iba partner, pag arabaga ka yan, day pa man, di ba? pigapod talaga? sabi kan sa luwas 1-0 1-0. na 1-0. Yun. Pero igwang solusyon ang sarong senador, Senador Sherwin Gatchalian, sabi niya, dapat daw proper sex education tanganing mabawasan ang bilang or magbaba ang teenage pregnancy sa bilog na nasyon. Iyon na Which is, saro baga partner sa ipigpangapudan niya sa Department of Education na magtarabangan daa kita na maibalangibog ta ang maray na impormasyon. As in, matawan ni magakaning kong impormasyon ang mga jóvenes, di ba? iyon na iyan ang permitang pigsasabi, no? Proper sex education, Mhm. no? Sabi tangani kay baga sa mga nagkakaurulay tang mga speaker digdi sa programang Usapang Pamilya. Kita na mga magurang dapat sa tuya maghali ang mga informasyon about sex education. Na kung sa ibang tao talaga yan, Kuya Nald maapot, Mhm. iba ang itataram ka yan. Correct. Oo. Ang sasabihon ka yan, kung paano gigibuhon. Oo. Diba? So, parang makikurious lalo, partner. Mako-curious so talaga, aki, diba? partner, ang mga kaakian. Ay, Tama. yan ang maluwas ka yan dyan eh. Oo. Ha? Tatara mo ninda kung paano nga gigibuhon dapat nga nakasara sa pinto. Kung ano-ano pa. Pero kung ang magurang ang mapaliwanag sa mga aki, ipapaliwanag ta iyan, papaliwanagan kan mga magurang na iyan na bagay na pinagigibong iyan, dapat pinagigibuan kan mag-agom. Correct. Diba? Yes. Dapat pinagigibuan kapag kasal. Mhm. Bako kapag naisipan lang o nakamati ko kung anong bagay na namatian. Tama. Kapag nag-ipon na, dahil naman talaga yung partner mababawi. Taka mga nakaaging aldaw lang, Balo na bawi dahil na talaga. Bawal yan, dahil pwede. Dahil nababawi. Si Presidente Rodrigo Duterte baga partner nagpaluwas ng Executive Order 141 kung sa ipigdeklara niyang ipigdeclare niyang prevention of teenage pregnancy as a national priority. Dapat Diba? i-prioritize na talaga sa mga magurang. Again, kita po na mga magurang, we should be very careful and dapat kin-observer kita sa satuya ng mga aki na kung ano ang mga yaon dyan sa laugan sa inang cellphone, sa laugan social media. Kasi, number 1, contributor ka ang social media and then pornography. Mhm. Diba? Oo. Dakulaon na bagay iyan para sa satuya. No? Oo, sabi nga ni providing adequate and proper education partner sa solusyon tanganing magbaba ang siring na ka. Diba? Oo, correct. Lalo na talagang dipisil ang buhay na nasa tao pa kita kang crisis partner, nasa tao pa kaining pandemya, kausa kang COVID-19, dapat talagang mapaliwanagan ng maray ang mga Daw. So, dapat talagang nasa sa mga magurang yan. And then sa tabang kan gobyerno, no, sabi ni iba-ibang ahensya ni Senador, gobyerno, diba? sabi ni Senador Gatchalian, dapat maging prioridad ang proper sex education, tanganing ma-curb or mabawasan or ma-flatten or mawara na anong ining pinag-aapod na teenage pregnancy. Tama. Kasi future kan mga aki an nakokompromiso. Correct. Oo. Diba? Pwede talagang maafektaran. Oo, future kan mga aki ang nakokompromiso kay ni. Yes, pag araw kayan partner na ang futuro kan sarong aki, talagang iyo ang nakakompromiso. Kakasaro sa mga rason is baka nako-confused sinda sa futuro na pwede ninda tahakon pag araw kayan, di ba? Araw ka na. Nabados na. Edad ngayang 14, 15, 16. Malamang sa alamang partner, dainin da aram, ano daw ngayon ang future na nag-aalat niya sa kuya?
Kasi day ka naman maisip kan sa diri mong putoro, may aki ka na. Iyo, oo. Iko-consider mo na ito na you are now a mother. Correct. Ah? Oo. Paano mo maitataw sa future kan aki kung ikaw mismo day kang future? Di ba? So, dakulo nang nako-confuse. Di ko na ngayon aram kung ano nga ang futuro ko. Di ko na ngayon aram kung ano nga ang gigibuhon ko nga in the near future. Yeah. So, hindi nga ako mako aki pampaeskwela kan aki ko. Oo. Na ako nga ni nga, man ako natapos magklase. Tama. Di ba? Then nga ako mako aki pagkaon nga kang aki ko gatas kang aki ko wala man nga akong trabaho. Oo, wala. Paano na ngayon eh? So, parang dyan pa lang, grabe na partner, makaka-experience siya na ang aki o ining persona na bados na depression, mga stress, or ano po man na pwedeng paagihan, taarog kayo ng pinag-aagihan Gabos na mga Sean, yaw nandyan. Yes, Sean, Depression. Ano pa? Gabos na Kulang Sean. atensyon. Iyo talaga, magiging problemado ang sarong tao. Lalong-lalo na dinulagan pa kang ilusyon niyang pig-upod na boy takas. Oh. Bago po si Boy Kuya Boy, ha? takas. Bago si Kuya Boy. So, boy boy takas ta. Siyempre, Ayun, for me. pagkatapos mabado sa ilusyon, nagdulag. Duminulag na. Diba? Oh, Binayaan sa responsibilidad. correct. Wala kang kumakalay-kalimba. O, paano kaya? Nako, sa kaginhawahan, pag-araw kayo na nag-abot na sa punto na nasa kadipisila, minadulag part. Sabi ni Soyce Fox, kahit anong proper education pang gawin kung matigas ang ulo at pasaway, walang mangyayari. Tapos sisisihin ng gobyerno, madaming nagugutom. Pagod na gutom. Wala na nga trabaho, anak pa ng anak. Yung iba. Yan. Oo. Pero consider tama na ang pagkaka-baby, talagang saro yan sa blessing. Pero dapat nasa tamang panahon. Correct. Diba? Tamang panahon. Oo. No? Tamang panahon. Kaya kita, pinag-iiwasan tadigdi na magdakol or dapat na mababa or as much as possible, mawara na ang kasukan mga teenage pregnancy o kasukan teenage pregnancy digdi sa Pilipinas. Tangani na magkaigo kita ng mga ray-rahay na potoro. Correct. Oo. Diba? Nasa dakulaon na ano yan, partner, dakulaon na role and gagampanan kan mga magurang sa pag-supervise kan mga kaakian, Tama, oo. no? Sa social media, sa cellphone ninda, and then kung nagsasain ang sa intong aki kapag naghahali siya rong. Yeah. Diba? Everyday routine. Kung baga, di ba partner, kung Yes. kang inat ang panahon, na bilo pang mga aki magluwas, pagduman kung sain sa ngunyan, ilan sa limitado ang hero, talagang medyo namomonitor kimaray kang mga magurang. Bata ngunyan, ang 12 anyos may piday na. Iyo baga, Ah, day may pa nga ni 12. May piday na. Yes. Kung oo. malang kukusog kan buot ka niya kung mga aki na niya. 12 anyos kuya nag. Ayun na piday. Mga magurang, wake up. Tanganing mas magaling ang puturo ta. Sige, sa satuya naman na pagbabalik partner, may mga tao kaya na naku-confuse kung ano na kaya ang futuro. Puturo, future. Oo. Ano daw ngayaan sa kuya ngayang puturo? Ano daw ngaya sa kuya future? 10 years from now, ano daw ngaya? Minsan Ano day pa na nga ka ng sitwasyon? Tapos man giraray ako sa kwarta. minsan day na ara Tios man mangigibuhon. giraray. Minsan may diba? nag-overthink. No? Oo. Gusto ko ngaya maging araw ngaya ka tapos pag day nangyari, disappointed na Yes. naman. Di No? pang loyahan to. Yes. So may mga pwede kita ang araw partner Yes. and mas ma-enjoy ta ang dalagan kan sa tuyang buhay. Minsan diba? kaya may natatakot pag-abot sa future. Oo, nata ito. Di ko ngayon aram. Gusto ko ngayon. Hindi ngayon makatakot ngayon. Mga araw ka. Mag-decision sinda Mag-desisyon. for the future. Di ba? Correct. Oo. Okay. So sige. Sa satuyang pagbabalik, sabi digdi, saro-saroon tayo na mga tips kung paano mapundo ang pagiging confused about your Yes. future. Oh, How to and- stop being dazed and confused about your future. Yes. Diba? Ika, Okay. patunta ka muna bago kita magpaaral. Anong nahihiling mo na future mo 5 years from now? Oho. Ano? 5 years from now, yon manggirari ako sa Tapos,
Iguana. Successful. Iguana diba? lamang akong pinangaki. Oh, sana. Ah. Sige, mabalik kita mga tugang. Oras yata alas 2:33. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng lima, ₱5 lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with provenance of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbiogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbiogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Hello, good morning mga kaibigan. Ako po si Ma'am Nins Rosal at kayo po ay aming muling iniimbitahan sa darating na Sabado, July 10. Ang Nins Wellness Center po ay nasa Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng NINS Wellness Center. Ako po si Connie Malate, taga-Bunga Bigas. Kasi po noong matagal nang nararamdaman kong sumasakit yung dede ko. May nakakapo po akong bukol, yung parang kalaki ng lemon. Hindi na po ako makahinga. Naninikip na po yung dibdib ko. Hindi po ako makatulog. Kaya po nagpa-check up ako kay Ma'am Nins kasi parang hindi ko na makaya yung panikip ng dibdib ko. Salamat po sa Nins Wellness Center. Tulungan po ako. Yung paghinga ko po, okay na po. Tapos, yung bukol ko po sa dede, parang wala na po. Ako po si Christine Pineda, taga-Kagbakong Legazpi City. Pumunta po ako sa Nins Wellness para ako po mag-check up. Yung goiter ko, lumalaki na po. After 3 days po, pag inom ko po ng supplement, lumiit na po yung goiter ko. Minsan, hindi po ako makatulog. Ngayon, okay na po. after 1 month na pag-inom mo, kumusta ka na? Okay na po, lumiit na po yung goiter ko.
Okay, salamat. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang Nins Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ang NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon sa bansa habang isinasagawa ng ating mga lokal na pamahalaan ang mga prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies, lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at mapanatiling ligtas ang ating mga pamilya. Paghusayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. The Big C Freebies.
Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Yes, partner, balik kita sa programang Usapang Pamilya. Opo. Okay, partner. Hello muna kay Emilia Dalit Badillo, marinapon Ate Jen and Kuya A. At sa gabos na nakatutok lalo na sa mga kapamilya ko dyan sa Humapon. Maura na pagkagadigdi sa Germany. Oy, Germany. Yes. Germany. Germany. Maray na morning dyan. Yes. Oo. Elena Secreto Lopez, afternoon po sa Indo Ate Jan Kuya A. Pa-shoutout po kay Anel at Cheska dito po sa Kabangan Kamalig. Nakikinig po sila ngayon. Salamaton po ha. Sige. And sa iba pa pong nakatutok, pwede po nindo ibugta kung sa inang sa indong lokasyon o kamusta man po ang sa indong kinamumugtakan mo niyan, di ba partner? Sitwasyon. Correct. And sabi ni 8811, Kuya Ate Jen, if ganyan po ang sitwasyon ngayong pandemic, laging may tulong ang DBM. Alam mo ang DBM? Budget and Management. Ayun. Pero sabi niya, ang DBM Department of Budget ni Mama. Suina talaga ang magastos kayo eh. Sumagurang talaga. Sumagurang. Araw ka nang nangyayari, tabi mga tugang. Kaya sa mga aki, mag-isip-isip tabi. Ano hindi maraw ang future. Correct. Speaking of future, kung kita na partner confused
about sa satuyang future. Ha? Minsan, dito na aram kung anong gigibuhon ta. Toro. Oo. Dito na aram kung anong decision tang gigibuhon sa buhay kasi dito aram kung anong gusto tang maging sa satuyo na future. Correct. Oo, yung on partner so namamati ang tang kaaditan, takot, di ba? Siguro kung ikasaro ka duman. Takot? Oo. Future. Day man. Ha? Talaga? Oo. Actually, normal lang maka-experience and makamati kitakot partner. Ano mo kinatatakutan Diba? mo sa future? Sige daw, kung may kinatatakutan ka sa future, ano? Malay mo, I don't know. Confused ka talaga. Confused pa man ako kasi syempre sa mga stages or edad na araw kayo ni partner, nasa 26 or 25, 26, 27, sabi kang iba dapat daan nagsis. Sabi. Pero ang iba dyan, Pressure iba yan naman, eh. oo, pressure dyan. Iba naman, mas maray na pig-enjoy muna ang buhay. Diba? Yan. Pag nakalampas na daang 26, 27, day na. Basta nasa Diba? kalendaryo pa. True, day pa nakalampas. Paano magiging unconfused or paano ay maging confused pagabot sa imong next step in life. Ha? Dapat yung partner, understand that it's all right not to know. Day mo pa maaraman. Okay lang Okay lang yan. Okay Parte lang kang buhay, di ba? Okay lang. Kasi bako man kita manghuhula na maaaraman ta ang future. Pero kung ang futuro kisarong tao, kaibanan itong nailing ko naman sa inutaan, magayon na ng future kaya. Okay lang pala na daita aram kung ano ang future ta. Diba? Kumbaga, sabi nga ni, inipig sabing bahala na, sabi nga ni, ang kasabihan na bahala na partner, pero da na palatandaan na ika nga makosog-an sa imong buot. Yes. You can face ano man ang mangyayari sa future. So it's okay or understand that it's all right not to know. Yeah. Pag ako unta and learn to live with it, partner, diba? Correct. Learn to live with it. Oo. So dahil dyan, dapat mag-trust kita pinagapod sabing process. Trust the process or trust the natural flow. Diba? Tama. Ang iba kaya gustong from now on, and then 5 years later, or 10 years later, dapat unin na ako, which is good. Okay man, Which kasi is good. Pero kung may plano ka talaga, partner, diba? Pero kung dahil nag-aayon ang sitwasyon, well, dapat ako diba? Trust the natural flow. Sabi nga ni Ibaga, ang buhay or life can be a constant struggle, partner. Na data talaga aram kung ano ang mangyayari sa aga o sa mga masunod na aldaw. Correct. Diba? Totoo yan. Diba? Oo. Data aram kung sa aga mamarata pa kita. Diba? Data aram kung sa aga matama kita sa loto. Diba? Data aram sa aga kung may blessing na dakulaon sa to. Diba? So, we should learn how to trust the natural flow. Diba? And, pantulo stop imagining the worst. Minsan kaya sa tuya mga tugang kita, takutunon kita kan baga pwedeng mangyari sa satuya. Example, sa sarong tao na gustong magnegosyo. Diba? Gusto mo magnegosyo, why? Gusto mo magkaigwan ng extra income. Gusto mo magkaigwan ng dagula na income. Gusto mo magkaigwa ng bagong kotse, bagong harong, kaya ka manegosyo. Gusto mo magkaigwa ka. Kunyan, nakutunon kita kan pwedeng mangyari. Ay, dahil na lang lugod nga yata. Baka nga mabankrupt. Baka malugi. Malugi. Kumbaga, natatakot kita magtaya. Correct. Diba? Pero, sabi kan mga expert pag-abot dyan, dahil man ngayon ang gagana, ang quitter. Yes, oo. Nata daw kaya, partner, taigwa kita ng mga ugali na data pa nababalo, data pa tigdata o sumba. Naiisipan ta na worst na pwede mangyari. Data pag-isipon kung ano sumagayon na pwedeng maging
Satuya. Balik ta Diba? dun talagon. Oo. Duman kita sa positibo, no? Bako kita naman sa worst. Correct. Di ba? Stop imagining the worst. Dahil na kita ka magpara-irisip, no? Ha? Get back to the present moment naman da. Ha? Get back to the... Anong gustong sabihin kay ni? Get back to the present moment. Sabi ni, practice mindfulness and start living consciously by letting go of past and future. Kung ano so nangyayari ngunyan, duman kita ma-focus. Okay. Oo, yung baga, no? Tama. Di ba? Duman kita ma-focus. Kasi kung kaka-focus ta kan sa tuya na future, kaka-focus ta duman sa satuya na past, nalilingawan ta na so future ta palan, igwang mga magayon na oportunidad na nakataning sa tuya, na daita na hihiling. Correct. Oo, kaya baga, mas dapat ta palang gibuhon, mas enjoy ta lang, so dalagan kan sa tuyang buhay. Presently. Diba? Presently. Panlima da partner, become action-oriented. What is the point of overthinking? Fearing tomorrow, complaining about not knowing what's next. All that is pointless. It makes you lose point in doing things today. Totoo. When in fact, you're still in charge of your life and thoughts. You just need to get back to the present and start taking action. So sabi ba gadig sa pang-apat partner, get back to the present. So pag nakabalik na kita sa present, kung conscious kita kung ano ang nangyayari presently sa buhay ta, matao kita dumaning action. Halimbawa, no, may nangliligaw sa imo. Tapos? Kung tigpaparaisip mo sa future mo na gusto ko ngaya maagom ngaya araw ngaya ka ni. Dakulong ka kay mga standard. Yes. Na, sa hiling mo, day mo manahiling duman. Correct. Pwedeng taraman mo tulos ito. Taraman mo tulos ito partner. Buko sa imo. Buko sa imo, diba? Diba? Which is pangit man. Tapos, and apektado sa to. And then, saro na bagay, nag-i-imagine ka ki someone na, sabi nga ni, arani sa perfection. Oo. Pero so nag-i-illusion sa imo ngunyan, harayo duman, harayo. Di ba? Tigi-imagine mo. Oo. You never know kung anong pwedeng magibuka tong lalaking ng illusion sa imo. Malay mo ito na palan so matao sa imo ning magayo na future. Duman ka palan maugma, duman ka palan magiging successful sa tabang ka itong tawong sabay ito. Sabay palan ka mong mag-grow. Correct. Diba? O someday magiging arog ka itong tawong ito na papangarap mo, dahil mo iniling, dahil mo ano yan, dahil mo tinawanan ng importansya, nawara. Diba? Yes. So presently, bako ka conscious kung ano ang yaon sa imong palibot. Correct. Oo, Start taking action. Oo. Tama. Kaya dapat isipon talaga sa mga positibo lang. Kaya sabi, be an optimist partner. Correct. Diba? Maging optimist daan. Anything is possible. Diba? So why not be sure that great things are coming your way? Optimist. Dapat, yaw sa mong optimist eh. Diba? Positibong pananaw sa buhay. Pag positibo, pero pag tubod, pananaw sa buhay, for sure, mas mahatak ta partners marhay as in blessing na pwede ta talagang ma-receive. Correct. Ano kita, maging open lang kita sa mga maray na pwedeng mag-abot sa satuya and then magpreparar kita da sabi digdi prepare and be open to opportunities. Maging bukas kita sa mga oportunidad na bako negatibo ang satuya na paghiling. Ito na nga ni sa oportunidad. Halimbawa, love life ang problema mo, partner. Kung sisal yaon dyan sa imong palibot, baka malay mo yaon dyan. So, pagpapangarap mong tao. Para anap kita ki isira, di ba? Dakulong pa lang kitang gulayon sa palibot, pwede ta ito palang pakinabangan. Tigbabalyo mo sa pagkaon. Sabi ko nga sa imo sa love life. Kadaw tama talaga. ka partner, kasi ika talaga. Para dudulad ka sa istorya. Kaya dapat have fun lang kita, dapat maging maugma.
Maging maugma lang tabi da kita. Ano? Pero syempre, di mangyari permi maging preparado sa ano man na pwedeng maging epekto and tahakon kan sa tuyang futuro. Yes. The last but not the least, magtiwala kita Kay Lord. sa balak ni Lord sa tuya. Ano? Sa plano ni Lord sa tuya. Oo, Magtiwala. minsan may mga na-experiensyahan kitang kadipisilan, may mga nag-aagi sa tao na bako mang para sa tuya. And nakukulugan kita, ito palan kasi may mas the best and better na itatao si Lord para sa Trust tuya. the process. Magtiwala kita. Tama. Manalig kita. Na kita may purpose kita digdi sa mundong mundo. ibabaw. Yes. Yan. Kaya ikapartner, kung ano man ang purpose mo. Good Ha? luck. So, sa mga tao na may fear. Natatakot, confused. Trust the process. Magtiwala. Na Be kita prepared. maging preparado. And maniwala sa ano yan, plano sa tuya ni Lord. Oo, and of course, pirmi kitang data paglingawan na saan sa tuyang mga magurang partner. Kung may mga bagay na medyo matitipisilan kita, for sure, ang sa tuyang mga magurang ang makakatabang sa Correct. Paano kaya? Saga naman. Sa akin naman, yan ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya, ngunyang Aldaunin Martes. Kuya Ronald Baldo sa lado technical, and then Alden Richards sa Facebook live ta. Ako po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Ballaran Mabalo sa Pagantabay. Bye-bye. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na